Guys, nandito po ako sa Colobong San Andres mo guys. Kukuha ko ng pera. Aking pera tinago mga guys sa land bank. Guys, kailangan po natin gawin ng YouTube channel, Mahirap na Vlogger. Para sa mga subscribe guys. Kaya kasi sarado po mga guys. Sa babae na hintay ko ng utak, ng motor. Napalay ko dyan, nakalandakan na ako punta dito mga guys. Kaya munisipyo namin dyan San Andres, Caloocan ito. Barangay dito San Andres, Caloocan. At saka kami magre-renew ng aming tindahan. Tapos na naman ang renew na naman ang aming tindahan mga guys. Kaya magre-renew kami. Yan na. Pagkakuha ko ng pera, magre-renew kami. Mga guys. Yan naman ako lang kumating dito. Kanina pag aming pagpunta dito na nakamotor ang aking bayaw. Nanay ko na asawa kung nasa na sila sa motor yun. May turo kantin mo dyan. May sabay nila kami kakain. Yan ang munisipyo. Kaya nag-aantay na sila. Si mahirap na vlogger ay magsasakartos na naman pagdating dyan sa Malabon. Kinita dito. Kinita. Okay, maraming salamat po. Subscribe na rin po ang YouTube channel. Mahirap na Vlogger po.